mga utol. Yan, so mga tolski, naglalakbay nga pala kami. Ngayon lang ko nakapag-vlog. Ingay kasi doon sa bahay. May ganun yun ba? Ayan. Disney Princess. Yan, so ano, may nasikaso kaming mga papeles pa. Tapos bili tayo ng mga gamit sa bahay. Ang mga ano ba? Doorknob, door lock. Yan. Kita-kits na lang doon. At papakita ko sa inyo ang update ng renovation ng bahay. Yan. Kaya let's go. Kita niyo ba yan? Disney Princess na sad girl. Yan, so kita-kits na lang mga Tolski. Let's go! Yan mga Tolski, kainan mo na. Let's go! Baby, there you go again, making me love you. Get lost in love over the horizon. Many hours later. Yan, so what's up mga Tolski? Bahay na nga pala kami. Waka ba mga gablog ko, no? Laro muna kami undo mga tol. Woo! Ang lagi! Di ko na napakita yung sa yung hardware ba? Kung saan kami nagtingin ng door lock. Kasi wala kami napili doon. Kasi sobrang mahal. Kaya let's go. Shopee number 1 na lang. Hi guys! Yan, so mga Tolski. Tapos na nga pala kami uno. Time to eat. Yan. Barbecue. Hubad lang tayo ngayon. Sobrang init. Let's go! Time-lapse challenge. Boss Marwin! Hari ng time-lapse challenge. Oh. Plastic kami ngayon mga tol. Kasi walang tubig. Lagi na lang walang tubig. Yan, so what's up mga Tolski? Yan. Kakatapos ko lang pala maligo. Tapos na din tayo kumain. Dito tayo sa kwarto nila ate. Yan. Dito kami natutulog ni mama kasi di pa tapos ang aming room. Kaya let's go! Labas na tayo. Yan, labas tayo mga Tolski. Ano na to? Second take. Kasi yung una, di naka-record. Yan yung kwarto ni ate. Nandito yung mga kalat. Yan. Galing yan dun sa kabila. Dito muna tinambak. Kasi yun ay ginagawa. Tara, at tayo'y maglakad papunta sa kwarto ni Tolwins. Yan, sorry. Ito yung kwarto ni Tolwins mga tata. Ito yung pinakamalaking kwarto ata. Or yung kwarto nila ate tapos ito. Yan. Naka-ceiling pa yan. Baka Tolwins yan. Yan, tapos may window dyan. Awning window. Ko yan? Idea. Para ba? Para mataas. Airflow. Tapos yung sa door, metal yan. Para hindi atakihin ng wood ants. Alright. Yan. Kwarto ni Tolwins. Tapos baba tayo dito sa kwarto namin ni mama. Yan. So yung part na yan mga tol, yan. Yan, fixed glass. Fixed glass. Tapos yan. Fixed glass din yan. So glass lang siya na naka-fix. Tapos ito, railings. Pipinturahan pa yan ng black. Railings. Yan. Tapos ito na yung kwarto ni mama. Yan, so pinalagyan ko din ng ganyan. Di ako yun palagay yan. Idea ko ba? Tapos sinunod lang nila. Yan. So, para may may airflow. Kasi pangit yung ganun ba, yung jealousy.
Kasi pag ano, binuksan mo para may pumasok na ano, hangin, ano, makikita ka sa loob. Yan, so ito yung kwarto ni Mama. So lumiit yung kwarto ni Mama mga tol. Kasi ano, dinivide nila yung kwarto ko at kwarto ni Mama. Mas ano to mas malaki yan dati. Let's go. Wala pa din yan laman. Walang kalaman-laman. Yan, so mga Dolski, ito na ang aking kwarto. Pasok. Yan, so yung kwarto ko pa lang yung may ano na, may frame ng bed. Convertirin ko lang yung camera. Yan. So, inuna to ni Papa mga Dolski. Kasi ano, sobrang lakas ko kasi humilik mga tol. Tapos tabi kami ni Mama. Di siya nakakatulog. At ano din pala, yung frame nito ba? Nitong wall. Ano to? Aluminum. Yan, kita niyo yan? Yan, so aluminum yan, aluminum. Tapos ito Hardiflex. Yan, Hardiflex din yan. Tapos metal lahat nandyan. Yan, ito Hardiflex. Kasi ano, prone kasi itong bahay namin sa ano, wood ants. Anay ba? Manding! Yan. Main door, pero di pa nakakabit. Kaya yung gate muna. Yan. In order din yan nila ate mga talay. Paano ba yun? Ano siya? Para siyang... ano siya? Drop light ba? Kaso patay pa. Wala pa siyang switch. Patay pa siya. So, ganda din yan. Tapos, punta tayong, living area. Yan. So, let's go. So, ito na yung, tunay na agupit. Yan, so ganyan lang. Tapos, pininturahan yan lahat. So, di na tayo pwede mag-iingay dito kasi si Tulwins natutulog. Yan, so yan. Napinturahan na yan, napinturahan. Tapos yan, ewan ko anong gagawin dyan. Yan, tapos ito. Yan yung namin ba? Kitchen. Yan, so ito na ang ating living room. Yan, so ito yung magiging sala natin mga Tulski. Tapos, yan. Dito yung couch. Yan, couch. Baka dyan ilagay yung TV. Yan, tatanggalin yan lahat. Yan, tatanggalin. Tapos ito, tatambakan to. Para flat na to. At yung ceiling, Hardiflex na din yan. Dito tayo nag-edit. Sa alikabok na lugar. So yun lang. Yun lang sa ngayon mga Tulski. Kita ko ba? Kita ko? Yan. So yun lang sa muna sa ngayon mga Tulski. Yan. Ano na lang. Di ko na lang muna ipapakita sa inyo yung labas. Basta ito na. At din. Meron nga din pala tayong secret passage. Kita niyo yan? Pupunta sa itaas. Pero na lang yan. Next video. Kasi kailangan ko nang mag-edit. Kasi 3 days na ulit akong walang upload. To? Yung size ng aking bed ay double. Medyo kinabahan pa ako kanina mga to. Kasi yung size ng double sa Jufo, basta kulang ng 3 cm ba? Pero trinay namin yung mattress na nandun. Kasya. Pero may mga parang bulky na area. Pero goods na yan. Lalagyan din natin yan ng cabinet dyan. Tapos, dyan ang ating, dyan ang ating, computer. Yan. So, lalagyan lang tayo ng hanging dito. Nakahang siya ba?
yung ating yung ating system unit. Tapos table dito para sa monitor. Yan. Dito ang kanyang kanyang outlet. Yan. So yun lang muna mga Dulski sa ngayon. Gusto niyo na ba ng shoutout natin? Yan. So kita-kits mamaya mga Dulski. Mag-edit muna ako. Babush!